Marshall Pick, Kabanata 5733 Neo Zing Pagkatapos lunukan at pagsamahin ang mga epektong panggamot ng Heaven Opening Pill, ang halimaw na ipinanganak mula sa Universe Furnace ay maaaring aktwal na humubog ng sarili nitong katawan. Ang katawan na ito ay may apat na limbs at facial features, at mula sa hitsura nito lamang, ito ay medyo katulad ng feudal lord na pinakawalan niyang Kai noon. Nag-isip sandali si Yang Kai ang pagkakatulad sa hitsura ay natural na hindi isang pagkakataon. Sa madaling salita, mayroon bang likas na kakayahan ang halimaw na ito? Dahil nakipag-away ito sa Feudal Lord sa mahabang panahon, hindi nito namamalayan na ginaya ang hitsura nitong Feudal Lord. Hindi mapigilan niyang kay na medyo gaman ang pakiramdam. Buti na lang at hindi siya masyadong nakipagugnayan sa lalaking ito, kung hindi, medyo awkward ang pagtayo sa harap niya na may mukha ngayon ang hitsura ng gayong kakaibang pag-iral ay mabilis na napagtanto sa kanya na ang sitwasyon ng Universe Furnace na ito ay marahil ay mas komplikado kaysa sa naisip niya. Sa orihinal, noong ang Heaven Opening Pilay ay inaalagaan sa Universe Furnace, ang Human Race at ang Black Ink Clan ay pumasok upang ipaglaban ang pagkakataong ito. Gayunpaman, ang dalawang puwersang ito ay magkaaway, at bukod sa mga kaalyado, sila ay magkaaway. Masasabing may malinaw na pagkakaiba sa pagitan nila, Ngunit ngayon, nagkaroon ng ikatlong partido. Ang Heaven Opening Pills na ginawa ng Universe Furnace ay walang alinlangan na lubhang kapakipakinabang sa mga katutubong halimaw na ito, kaya natural na kailangan ang mga ito. Bilang resulta, kung ito man ay ang Human Race o ang Black Ink Clan, ang kahirapan sa pagkuhan ng Heaven Opening Pills na nakakalat sa paligid ay walang alinlangan na tataas ng husto. Mula noong sinaunang panahon hanggang ngayon, sa tuwing lilito ang Universe Furnace, ang Universe Furnace ay mangganganak ng Heaven Opening Pills. Matapos maipanganak ang Heaven Opening Pills, ang mga katutubong halimaw na ito ay malamang na nakakuha ng maraming ani, na nagpapahintulot sa kanila na makatakas sa magulo at hindi maayos na estado at makakuha ng bagong buhay. Ang halimaw na ito sa kanyang harapan ay mayroon ng anyo ng tao at medyo katulad ng Feudal Lord. Maaari na itong ituring na isang espesyal na nilalang. Nakaramdam si Yang Kai ng kaunting sigla mula rito, at masasabi pa nga na nagkaroon ito ng isang tiyak na antas ng pakiramdam, lahat dahil ito ay kasalukuyang maingat na ginalugad ang mundong ito. Sa kasamaang palad, ito ang miniature universe ni Yang Kai, kaya natural na hindi niya ito hahayaang makita sa anumang bagay. Mayroong lokal na ikatlong puwersa sa universe furnace, at walang nakakaalam kung gaano kalakas ang puwersang ito ito ay walang alinlangan na masamang balita para sa mga human race master na pumasok sa lugar na ito upang samantalahin ang mga pagkakataon. Ang lakas ng katutubong nila lang na ito, ay hindi maaaring maliitin. Sa isang pag-iisip, biglang lumitaw si Yang Kai sa harap ng halimaw, itinaas ang kanyang kamay, at nagpadala ng hampas ng palad patungo dito, na naging sanhi ng pagsiklab ng labanan. Pagkaraan ng ilang sandali, tumila ang alikabok at tumayo si Yang Kai, nakatitig sa mga labi ng halimaw na nasa harapan niya nang nakakunot ang nuo. Nakatagpo siya ng ilang katutubong magulong halimaw sa Great River at nakipag-away sa kanila, ngunit wala ni isa sa kanila ang sumanib sa mga epektong panggamot ng Heaven Opening Pills, kaya hindi masyadong mahirap na harapin ang mga ito. Ang problema lang ay kapag naramdaman nilang may mali, magsasama sila sa Great River at mawawala. Gayunpaman, Pagkatapos ng pagsisiyasat ngayon, ang halimaw na ito na sumanib sa pagiging epektibo ng heaven opening pills sa gamot at nagkaroon ng pisikal na katawan ay walang alinlangan na mas mahirap pakitunguhan. Ang pinakamalaking lakas nito ay ang tibay nito. Ang cultivation ni Yang Kai ay nasa tuktok ng 8th grade, at ang kanyang lakas ay higit pa sa kanyang mga kapantay. Sa kanyang buong lakas, kaya niyang patayin ang isang innate territory lord sa tatlong galaw. Gayunpaman, ang pagharap sa halimaw na ito ay tumagal ng kaunting pagsisikap tila nagkaroon sila ng napakataas na pagtutol sa World Force ng Cultivator Miniature Universe, kaya kahit nagamit niya ang kanyang buong lakas, 30% hanggang 40% lang ng lakas nito ang maipapakita. Bukod dito, wala silang laman at dugo, kaya mahirap para sa kanila na masugatan. Gayunpaman, mayroon din silang kahinaan. Ang kompletong mga konsepto ng DAO ay tila may malaking epekto sa pagpigil sa kanila. Kaka-activate lang ni Yankai ng sarili niyang dao Concepts at gumawa ng maraming misteryo para hugasan ang katawan nito. Ang taong ito ay tulad ng isang snowflake sa ilalim ng nagniningas na araw, unti-unting natutunaw sa ilalim ng mga alon ng sakit at kahabag-habag na hiyawan, na nagiiwan lamang ng kaunting mga labi. Pagkatapos ng maraming mga eksperimento, napagpasyahan niya na ang mga halimaw na ito na ipinanganap mula sa Universe Furnace ay medyo magulo. Matapos itapon ang mga labi sa katawan ng kanyang miniature universe, sinuri ito muli ni Yang upang matiyak na walang mga nakatagong panganib, pagkatapos ay pinatahimik ang kanyang isip. Ang pinakamalaking pagkakataon sa Universe Furnace ay natural na ang siyam na Heaven Opening Pills na maaaring makatulong sa mga powerhouse ng human race na umakyat sa 9th grade, ngunit ang ordinaryong Heaven Opening Pills ay dapat ding maging kayamanan, kaya natural na hindi ito maaaring palampasin dahil isang ordinaryong heaven opening pills ang lumitaw dito, maaaring marami pa. Agad na nagsimulang maghanap si Yang Kai sa hanay ng bundok na ito. Ang bulubundoking ito ay nabuo lamang mula sa mga nakakalat na daw marks, kaya hindi madaling makahanap ng mga kayamanan dito. Dahil pinaghihigpitan ang kanyang divine sense, hindi siya makapag-probe ng masyadong malayo. Sa kabutihang palad, hindi naging mabagal ang takbo ni Yang Kai at hindi nagtagal ay natapos niya ang paghahanap sa bulubundukin, na nagpapahintulot sa kanya na makahanap ng dalawang ordinaryong heaven opening pills. Ang dalawang heaven opening pills na ito ay nilulun sa katawan ng mga lokal na halimaw, ngunit dahil dito, mahirap para sa kanila na itago ang kanilang kinaroroonan. Madaling natuklasan sila ni Yang Kai, at sa tulong ng kanyang Dao Concepts, ang dalawang halimaw ay madaling natangay bigla niyang natuklasan na ang katutubong halimaw na ito ay may pagkakatulad sa kanya. Pareho silang bihasa sa pagtakas. Gayunpaman, hanggat ang kanilang kakayahang makatakas ay pinaghihigpitan, hindi ito mahirap harapin. Habang naglalakbay si Yang Kai, lihim niyang pinagmamasdan ang sarili. Nang makipag-usap sa kanya ang Black Ink Clan, malamang na pareho sila ng ideya, kaya kailangan nilang iset up ang Heaven Silong Earth Lockang Array. Kasunod ng paikat ikot na ilog, muling umalis si Yang Kai. Habang nasa daan, nakita ni Yang Kai ang lahat ng uri ng kababalaghan sa mundong ito, lubos na lumawak ang kanyang pananaw at nakatagpun din ang ilang nakahiwalay na Black Ink Clan. Sa pagbuhos ng milyon-milyong sundalo ng Black Ink Clan, kahit na nakakalat sila, makikita pa rin nila ang ilan sa kanila. Kapag nakikitungo sa Black Ink Clan na ito, natural na walang masasabi. Kadalasan, pinapatay sila ni Yang Kai sa mismong lugar. Sa magulong mundong ito na puno ng magulong daw marks, ang konsepto ng oras at espasyo ay naging lubhang malabo. Hindi alam ni Yang Kai kung gaano kalayo ang kanyang nilakad o kung gaano katagal na siyang naglalakad, ngunit bigla niyang naramdaman ang mga tunog ng labanan sa unahan. Bukod dito, tila medyo mataas ang pagtatanim ng dalawang panig na naglalaban. Lumiwanag ang ekspresyon ni Yang Kai habang binawi niya ang kanyang aura at pinaandar ang kanyang space principle, Sinusubukan ang kanyang makakaya na isama ang kanyang sarili sa kawalan habang nagmamadali siya patungo sa pinagmulan ng kaguluhan. Hindi nagtagal, nakarating siya sa kanyang destinasyon at tumangala upang makita na ang dalawang partido na nag-aaway ay isang 8th grade human race at isang territory lord. Ang territory lord ay dapat lamang na isang na-promote na territory lord, at ang ikawalong grade ay isa ring hindi pamilyar na mukha. Hindi pa siya nakita ni Yang Kai, kaya malaki ang posibilidad na na-promote siya nitong mga nakaraang taon ang lakas ng dalawang taong ito ay halos magkapareho at kasalukuyang pantay-pantay, ngunit kung ito man ay ang Human Race 8th Grade o ang Territory Lord, pareho silang nagpigil sa laban at hindi napunta lahat. Hindi sa ayaw nilang patayin ang kabilang partido, ngunit sa Universe Furnace na ito, ang ganitong uri ng labanan ay maaaring makaakit ng iba anumang oras. Kung ito ay isang kasama, ito ay natural na maayos, ngunit kung ito ay isang kaaway, kung gayon ang sitwasyon ay magiging mapaminsala sa sapat na lakas na natitira, mas madali para sa kanila na makatakas kapag naramdaman nilang may mali. Dahil dito, bagamat nasa isang matinding labanan ang dalawa, mahihirapan silang matukoy kung sino ang mananalo at kung sino ang matatalo. Tahimik na nagmamasid siyang kay bago palihim na nagpadala ng voice transmission sa 8th grade human race master. Nanginginig ang puso ng kabilang partido, ngunit hindi nagbabago ang kanyang ekspresyon. Pagkaraan ng ilang sandali, bigla siyang sumabog ng buong lakas, nahuli ang Territory Lord na hindi nakabantay. Medyo mabilis ang reaksyon ng Territory Lord, at mabilis niyang inayos ang kanyang lakas at lumabas ng todo. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang mala phantom na figure ang biglang lumitaw sa kanyang likuran, na nagpapakita ng malalim na Dao concepts, na naging sanhi ng pag-freeze ng espasyo at ang oras ay naging magulo isang malaking kamay ang nakaunat sa kanyang likuran, sinasamantala ang sandali nang ang kanyang pangunawa ay ginulo ng Space Time Force upang walang awa na sampelan ang kanyang ulo. Agad na bumagsak ang ulo at nahati. Ginamit din ng 8th grade Human Race Cultivator sa kabilang panig ang kanyang iba't ibang divine abilities at secret techniques para patayin ang Territory Lord na ito. Ang pagpatay sa isang makapangyarihang kaaway na may malupit na puwersa, itong Human Race 8 grade ay napuno ng saya. Nang malapit na niyang batiin si Yang Kai, biglang nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai at ibinalin niya ang kanyang ulo upang tumingin sa isang tiyak na direksyon. Sa susunod na iglap, kumislap ang kanyang figure at nawala siya sa isang kisap mata. Isang boses ang umalangaw sa kanyang tainga. Hintayin mo ako dito. Nang makita ang sitwasyong ito, ang Human Race 8th Grade ay nagkaroon pa rin ng ilang mga pagdududa, ngunit mabilis niyang naunawaan ang sitwasyon at hindi niya maiwasang magpakita ng takot. Alam niya na kung hindi niya nakilala si Yang Kai at natanggap ang kanyang tulong, malamang na namatay na siya. Pagkatapos mag-ayos ng ilang sandali sa larangan ng digmaan, lumunok siya ng isang spirit pill upang mapunan muli ang kanyang enerhiya at naghintay ng ilang sandali bago lumitaw si Yang Kai. Ang 8th grade ay agad na kinuyam ang kanyang mga kamao at sumaludo. Binabati ni Liao Xing ng Wolf Fang Army si Sir Yang. Bagamat isa rin siyang 8th grade, medyo nasa sabik ang kanyang ekspresyon na para bang ngayon lang niya nakilala ang isang taong lubos niyang hinahangaan sa katunayan ito talaga ang nangyari sa mga tuntunin ng kasikatan at prestihiyo si Mr. Gentleman ito o ang bagong na-promote na mga 9th grade Human Race Master wala ni isa sa kanila ang maihahambing kay Yang Kai pagkatapos ng mahusay na paglipat ng Human Race ang sitwasyon ay naging mahirap at ang dahilan kung bakit sila nakapagpatuloy sa loob ng napakaraming taon ay lahat dahil sa pagsisikap ni Yang Kai. Kung wala si Yang Kai, matagal nang nawasak ang Mysterious Nether Territory. Kung wala si Yang Kai, ang mga sumisikat na bituin na ito ay hindi magkakaroon ng angkop na lugar para sanayin. Kung wala si Yang Kai, walang Light of Purification, at ang Black Ink Clan ay hindi magkakaroon ng napakaraming hadlang. Noong ang mga batang talentong ito ay kasisimula pa lamang linangin, ang mga elder ng sect ay patuloy na nagtanim sa kanila ng iba't ibang tagumpay ng human race, na nais nilang maunawaan kung paano nangyari ang lahat, na nais nilang tumuon sa Yankai bilang kanilang layunin. Ang ganitong uri ng paggalang at pagsamba ay isang bagay na tinatak na sa kanilang mga puso mula pa sa simula ng panahon at hindi magbabago habang lumalakas ang kanilang paglilinang. Bahagyang tumango si Kai at pinalaki siya bago ngumiti. Pareho tayong 8th grade, kaya tawagin mo akong senior brother, huwag mo akong tawaging sir bigla niyang naunawaan ang kaisipan ni na Wei Junyang, Huyang Lai, at ng iba pa sa Mysterious Nether Territory. Bago siya bumalik sa Mysterious Nether Territory, Wei Junyang man o Huyang Lai, pareho silang mga nakatatanda, ngunit pagkaraang sumulong sa 8th grade, iginiit ni Na Wei Junyang at Uyang Lai na tawagin ang isa't isa bilang kapwa disipulo. Ang edad ay hindi ang batayan para sa relasyon ng isang Heaven Opening Realm Cultivator, ngunit ang Cultivation. Marshall Pick, Kabanata 5734. Impormasyon. Halatang nabigla si Liao Zing sa hindi inaasahang pabor na ito at hindi niya mapigil ang tawagin ng senior brother Yang. Ginamit ni Yang Kai ang kanyang space daw para balutin siya. Hindi ito ang lugar para makipag-usap, sumunod ka sa akin. Ilang sandali pa, lumitaw si na Yang Kai at Liao Zing sa tabi ng malaking ilog. Nang makita ni Liao Zing ang napakagandang tanawin ng malaking ilog, hindi napigilan ni Liao Zing ang pagkasabik at sinabing. Kaya ito ang Endless River, ito ay talagang walang katapusan. Hindi napigilan ni Yang Kai na magtanong. Alam mo ba ang tungkol sa malaking ilog na ito? Sumagot si Liao Zing. Bago kami pumasok, lahat kami ay nakatanggap ng isang set ng impormasyon tungkol sa loob ng Universe Furnace at nakinig din sa ilang impormasyon ni Senior Brother Blood Crow tungkol sa lugar na ito, Kabilang ang ilang mga record tungkol sa Endless River. Nagliwanag ang mga mata ni Yang Kai. Gaano karami ang alam mo tungkol sa Universe Furnace? Meron ding Blood Crow, tulad ng inaasahan, nakapasok na siya sa Universe Furnace. Ang Heaven Opening Pills na naiwan sa Blood Monster Cave Heaven ay dapat ang ani mula sa Universe Furnace. Dahil ang Human Race ay may saksi tulad ng Blood Crow, ang pagkolekta ng ilang impormasyon tungkol sa Universe Furnace ay natural na hindi mahirap. Para kay Yang Kai, ito talaga ang kailangan niya ngayon. Bagamat matagal na siyang dinala dito ng Universe Furnace, hindi pa rin niya masyadong alam ang sitwasyon dito. Mabilis na kinuha ni Liao Zing ang isang blankong jade slip at sinabi. Senior brother, mangyaring maghintay sandali, itatala ko ang lahat ng impormasyong alam ko. Bago tayo pumasok, nagbilin na si senior brother Mina kung sino man ang makakasalubong ni senior brother Yang, dapat nilang ibigay agad sa iyo ang impormasyon tungkol sa Universe Furnace tumango si Yang Kai at naghintay. Lumakas ang kapangyarihan ng Divine Soul ni Liao Zing at mabilis niyang itinatak ang lahat ng nalalaman niya sa blankong Jane Slip bago ibigay kay Yang Kai. Iniunat ni Yang Kai ang kanyang kamay at kinuha ito. Totoo nga, may mga talaan ng Endless River, at nilayon din ng human race na gamitin ang malaking ilog na ito para magtipon ng mas maraming tao. Dahil alam nilang magkakahiwalay sila kapag nakapasok na sila sa Universe Furnace, mahirap tipunin ang lahat ng nagkalat na tao. Pagkatapos ng lahat, ang espasyo sa loob ng Universe Furnace ay malawak, kaya kahit na ang bawat isa sa kanila ay magsuot ng ilang uri ng artifact ng komunikasyon, hindi magiging madaling mahanap ang isa't isa sa malawak na mundong ito. Siyempre, bago pumasok sa pasukan ng Universe Furnace, kung ang katawan ng isang tao ay may ilang uri ng mga tanikala, tulad ng magkahawa kamay, sila ay lilito sa parehong lugar at hindi magkakahiwalay. Bilang karagdagan, kahit na ang aura ng isang tao o ilang uri ng lihim na pamamaraan ay ginamit, ito ay walang silbi. Gayunpaman, sa iba't ibang great territory battlefields, maliban sa tatlong magagandang territory na matagal nang inabandona ng Black Ink Clan, alin sa mga ito ang hindi partikular na magulo, lalo na ang Wolf Fang Territory Battlefield kung saan nagmula si Liao Xing, kung saan ang Black Ink Clan ang namunguna kung gusto ng isang human race master na pumasok sa Universe Furnace, kailangan nilang lumagpas sa defensive line ng Black Ink Clan. Sa oras na iyon, kahit na magtulungan ang lahat, hindi sila makakahawak ng kamay at makapasok sa Universe Furnace, kaya nang pumasok si Liao Zing sa Universe Furnace, siya ay nag-iisa. Marami ring mga human race masters na magkasamang pumasok, bumuo ng mga grupo ng tatlo o lima, kaya natural na ginagarantiyahan ang kanilang kaligtasan. Nang makita ito, nakahinga ng maluwag si Yang Kai. Sa una, nag-aalala siya na ang mga master ng 8th grade human race ay magiging dahado kung makaharap nila ang pseudo royal lord, ngunit ngayon ay tila hindi masyadong masama ang sitwasyon. Kung tatlo o limang 8th grade master ang magsanib puwersa, magagawa nilang makipaglaban sa pseudo royal lord. Para naman sa mga cultivator ng human race na hindi nakapasok sa universe furnace kasama ng iba, nagmungkahi ng plano ang blood crow. Matapos makapasok sa lugar na ito ang nagkalat na mga masters ng human race, hahanapin muna nila ang Endless River at pagkatapos ay gagamitin ito bilang reference point sa paglalakbay sa palikolikong ilog. Sa ganitong paraan, hindi alintana kung sila ay sumulong o pawrong, palagi silang nakikipagkita sa kanilang mga kasama na may parehong layunin na nagpapahintulot sa kanila na magtipon. Iyon ang dahilan kung bakit natukoy ni Yang Kai ang labanan sa pagitan ni Liao Xing at ng Territory Lord malapit sa Endless River, dahil dumating si Liao Xing upang hanapin ang Endless River at pagkatapos ay muling makipagkita sa iba pang clansmen. Ipinagpatuloy ni Yang Kai ang pagbabasa tungkol sa Heaven Opening Pill na ginawa ng Universe Furnace. Oo naman, ito ay tulad ng naisip niya. Ang Heaven Opening Pill ay hinati sa mga grado, at ayon kay Blue Crow, ang siyam na heaven opening pill ay magandang kalidad habang ang iba ay mababang kalidad. Maaaring makatulong ang magandang kalidad na heaven opening pill sa isang 8th grade human race na makapasok sa 9th grade, ngunit ang mababang kalidad ay heaven opening pill na iyon ay napakahalaga din. Ang pagkuha sa kanila ay maaaring makatulong sa isang cultivator na malagpasan ang kanilang bottleneck at mailigtas sila ng maraming taon ng liblib na paglilinang. May isa pang impormasyon na nagpasimangot kay Yang Kai habang itinaas niya ang kanyang ulo at nagtanong. Ang magandang kalidad na heaven opening pill na ito ay maaaring magpapahintulot sa territory lord na maging isang royal lord. May sinabi ba ang blood crow tungkol dito? Sa lahat ng oras na ito, naisip ni Yang Kai na ang heaven opening pill na ginawa ng universe furnace ay isang pagkakataon para sa human race. Kahit na ang black ink clan ay may master na pumasok sa lugar na ito, ito ay para lamang hadlangan ang human race na samantalahin ang pagkakataong ito. Ngunit ngayon, tila ang pagkakataong ito ay isang pagkakataon para sa human race at Black Ink Clan. Hindi maintindihan ni Yang Kai kung paano makakatulong ang magandang kalidad na Heaven Opening Pill sa Territory Lord na maging isang Royal Lord. Sinabi ni Liao Xing. Nagtanong si Senior Brother si tungkol sa bagay na ito noong araw na iyon, ngunit hindi maipaliwanag ni Senior Brother Blood Crow ang eksaktong dahilan ipinagpalagay lamang niya na ang magandang kalidad na Heaven Opening Pill na ito ay may sariling mga misteryo, kaya kung ito ay ang Human Race o ang Black Ink Clan, sino man na kumuha ng magandang kalidad na Heaven Opening Pill ay makakalagpas sa kanilang mga tanikala. Kumunat ang noon ni Yang Kai. Hindi ito magandang balita. Noong una, ang layunin ng Black Ink Clan ay pigilan ang mga master ng Human Race na samantalahin ang pagkakataong ito, ngunit ngayon ay mayroon na silang mga kwalifikasyon para lumahok. Kung ang isa sa Territory Lords ay nakakuha ng isa sa sham na magandang kalidad na Heaven Opening Pill at naging Royal Lord, hindi lamang magkakaroon ng malakas na kalaban ang human race, ngunit mawawalan din sila ng pagkakataong makagawa ng 9th grade. Ito ay magiging isang malaking kawalan. Ang magandang balita ay kakaunti lang ang alam ng Black Ink Clan tungkol sa Universe Furnace, at mas kaunti ang kanilang pangunawa sa magandang kalidad na Heaven Opening Pill na ito. Malamang na hindi pa rin nila alam kung paano gamitin ang tabletang ito. Gayunpaman, hanggat nakakuha ang master ng Black Ink Clan ng magandang kalidad na Heaven Opening Pill, natural na malalaman nila ang tungkol sa bagay na ito. Ang lalong nagpasakit sa ulo ni Yang Kai ay ang magandang kalidad na Heaven Opening Pill na ito ay hindi lamang kapakipakinabang sa Human Race at Black Ink Clan, kundi pati na rin sa mga lokal na halimaw. Ayon sa impormasyon ng Jade Slip, ang mga kakaibang halimaw na ipinanganak sa loob ng Universe Furnace ay Chaos Body, ang mga nakatagpo ni Yang Kai sa Endless River at sa Bulubundukin ang blood grow ay talagang isang taong lumahok sa pakikibaka para sa pagkakataon ng universe furnace, kaya't naunawaan niya ang lugar na ito. Nagkaroon din ng mga pagkakaiba sa pagitan ng chaos body. Ang uri na nabuo lamang mula sa pira-pirasong daw marks ay ang pinakadalisay na anyo ng kaguluhan. Bagamat ang ganitong uri ng bagay ay hindi madaling harapin, hanggat ginagamit ng isang magsasaka ang kanilang kompletong great daw upang linisin ito, hindi ito magiging napakahirap na harapin sa loob ng Universe Furnace, maliban sa hindi mabilang na chaotic bodies, mayroon ding ilang chaos spirit race na nakakuha ng sentensya at may mga fixed form. Kung ang mga halimaw na nakatagpo ni Yang sa Endless River ay tinawag na chaos body, kung gayon ang mga naabsorb niya sa kanyang miniature universe at napino ang medicinal efficacy ng Heaven Opening Peel, na kalaunan ay naging chaos spirit race na kahawig ng feudal lord. Sa pagtatapos ng araw, ang chaos spirit race ay na-evolve mula sa isang chaos body, kaya ang kulang sa dalawa ay isang heaven opening pill. Binalaan ng Blood Crow ang mga cultivator ng sangkatauhan na kung makatagpo sila ng Chaos Body sa Universe Furnace, hindi ito mahalaga. Kung hindi nila sila i-provoke, hindi sila magkukusa sa pag-atake. Pagkatapos ng lahat, ito ay ilang kakaibang pag-iral ng walang anumang katalinuhan. Gayunpaman, kung makakatagpo sila ng Chaos Spirit Race, kailangan nilang maging lubhang maingat, dahil ang bawat isa sa Chaos Spirit Race na ito ay magtitipon ng malaking bilang ng Chaos Body, bawat isa sa kanila ay nagsasagawa ng inisyatibo upang salakayin ang anumang nilalang na hindi kabilang. Sa kanila, kung magkaharap sila, tatapusin nila ang labanan ng mabilis o aalis sa lalong madaling panahon. Ang nagpatindig sa balahibo ni Yang Kai ay ang Blood Crow ay nag-isip na maaaring mayroong Chaos Spirit King na nagtatago sa loob ng Universe Furnace na ito. Ano itong Chaos Spirit King? kapag ang isang chaos body ay nilunok at napino ang heaven opening pill, maaari itong mag-transform sa isang chaos spirit race. Ang isang ordinaryong heaven opening pill ay maaaring lumikha ng isang ordinaryong chaos spirit race, ngunit ang isang magandang kalidad na heaven opening pill ay maaaring lumikha ng isang chaos spirit king. Ang haka-haka na ito ay hindi walang batayan. Mula noong sinaunang panahon hanggang ngayon, ang Universe Furnace ay lumitaw ng hindi mabilang na beses, at kahit na gumawa lamang ito ng siyam na magandang kalidad na heaven opening pill sa bawat pagkakataon, hindi ito maaaring lahat ay kinuha ng mga tagalabas. Palaging may ilang maswerteng chaos body na nagawang pinuhin ang mga magandang kalidad na heaven opening pill na iyon. Hindi matiyak ng blood grow kung gaano kalakas ang chaos spirit king dahil hindi pa niya ito nakita noon. Gayunpaman, sa huling pagkakataon na pumunta siya sa Universe Furnace upang samantalahin ang pagkakataon, naramdaman niya ang pagbabago-bago ng isang matinding labanan sa kawalan. Ito ay ang labanan sa pagitan ng isang 9th grade human race master at isang malakas na powerhouse, hindi naramdaman ng blood crow ang aura ng isang powerhouse mula sa Black Ink Clan. Dahil hindi isang Black Ink Clan master ang lumalaban sa isang 9th grade human race master, halata ito. Kung tama ang kanyang mga haka-haka, malamang na ang lakas nitong tinatawag na Chaos Spirit King ay hindi mas mababa sa isang 9th grade human race o royal lord. Isa rin itong peak existence. Biglang naramdaman niyang Kai ang pananakit ng ulo. Bagamat matagal na niyang alam na may third party sa universe furnace na ito, hindi niya napagtanto na mas mahirap pakitunguhan ang third party na ito kaysa sa inaakala niya. Anong kalokohan? kung hindi niya hinahawakan ng mabuti ang mga pagkakataon sa loob ng Universe Furnace na ito, baka maging kapahamakan. Sa loob ng Jade Slip ay may iba't ibang piraso ng impormasyon tungkol sa Universe Furnace, na maingat na binasa at isinaulo ni Yang Kai. Pagkatapos, dinurog niya ang Jade Slip at nagtanong. Ilang lahi ng tao ang dumating sa oras na ito? Sabi ni Liao Xing. Hindi ko alam kung gaano karaming tao ang nakapasok, ito ay inayos ng Head Office Division. Gayunpaman, mula lamang sa Wolf Fang Army, humigit kumulang anim na tao ang nakapasok, wala pang dalawang daan sa kanila ang 8th grade habang ang iba ay 7th grade. Natigilan si Yang Kai. Pumasok din ang ba mga 7th grade? Ngunit hindi nagtagal, naunawaan niya. Para sa mga mababang kalidad na heaven opening pill na iyon. Tumanggaw si Liao Zing. Marami sa mga cultivator ng 7th grade na ito ang hindi naabot ang kanilang mga limitasyon, ngunit dahil hindi sila nag-cultivate ng matagal, kahit na nakaipon sila ng sapat na mapagkukunan, mayroon pa rin silang bottleneck. Ang magandang kalidad na Heaven Opening Peel ay hindi nilalayunin, ngunit kung makakakuha sila ng ilang mababang kalidad na Heaven Opening Peel, maaari silang mabilis na umakyat sa 8 grade. Halos na unawaan ni Yang Kai ang mga kaayusan ni Mijinglan. Sa kasalukuyan, dahil ang human race ay mayroong Star Boundary at Myriad Monster World, dalawang Heaven Opening Realm Cradle, nagawa nilang patuloy na makagawa ng High Grade Heaven Opening Realm. Lahat sila ay mga batang henyo na nakatanggap ng mga benepisyo ng World Tree Clone, kaya ang kanilang mga panimulang punto ay napakataas. Marami sa kanila ang direktang nakapasok sa 6th grade, at kahit na naabot na nila ang rurok ng 7th grade at ang kanilang miniature universe ay nakaipon ng sapat na mapagkukunan, mahirap pa rin para sa kanila na makapasok sa 8th grade sa maikling panahon. Nang panahon dahil matagal na silang hindi naglilinang. Marshall Pick, Kabanata 5735 Pagtatalaga sa tungkulin Maging si Fang Ying, isang batikang elite ng human race sa Black Ink Battlefield, ay nasa loob ng higit sa dalawang daang taon nang siya ay nagpo-promote sa 8th grade mula sa 7th grade, lalo pa ang ibang tao. Maliban kung ito ay isang cultivator na napakaswerte at may matatag na pundasyon, karamihan sa mga tao ay magkakaroon ng kanilang sariling mga bottleneck, ngunit ang kahirapan ay iba. Sa sandaling lumitaw ang ganitong uri ng bottleneck, kung ang swerte ng isang tao ay mabuti, maaari niyang masira ito sa loob ng isa o dalawang daang taon ngunit kung ang kapalaran ng isa ay masama maaari silang mapit sa daan-daan o kahit libo-libong taon ang pagpayag sa 7th grade heaven opening realm na ito na pumasok sa universe furnace upang mahanap ang mababang kalidad na heaven opening peel ay walang alinlangan ang pinakamahusay na paraan kung makakakuha sila ng ilang mga pagkakataon sa loob ng universe furnace ang human race ay walang alinlangan na magkakaroon ng higit pang 8th grade masters, na magiging lubhang kapakipakinabang sa kanilang pakikibaka sa hinaharap laban sa Black Ink Clan at Chaos Spirit Race. Kung ikukumpara sa Shyam na magandang kalidad na Heaven Opening Pill, mas madaling kumuha ng mababang kalidad na Heaven Opening Pill. Hindi pa banggitin na nakakuha si Yang Kai ng ilang mababang kalidad na Heaven Opening Pill sa sandaling lumitaw ang Universe Furnace, nakahanap pa siya ng dalawa sa Bulubundukin. Ayon sa kanyang mga naunang obserbasyon, marami pa rin mababang kalidad na heaven opening pill. Hanggat ang swerte ng isang tao ay hindi masyadong masama, palaging may ilang mga pakinabang. Nangangahulugan din ito na maraming tao na pumasok sa lugar na ito ang mabilis na makakausad sa 8th grade. Kanina mo lang binanggit si Senior Brother Siyang, nakasulong ba si Senior Brother Siyang sa 9th grade? Tanong muli ni Yang Kai. Umiling si Liao Zing. Hindi, dumating din si senior brother Siyang sa pagkakataong ito. Nabigo talaga si Siyang Shan na makapasok sa 9th grade. Medyo natigilan si Yang Kai. Naisip niya na ang tagumpay ni Siyang Shan ay hindi dapat isang malaking problema, ngunit sa itsura nito, labis siyang naapektuhan ng pagkawala ng teritoryo ng kanyang miniature universe. Kung hindi, sa kakayahan ni Siyang Shan, walang dahilan na hindi siya makalusot pagkatapos ng napakaraming taon ng liblib na paglilinang. Ang magandang kalidad na Heaven Opening Peel ay walang alinlangan ang tanging pag-asa niya. Nakatulong ba sa kanya ang mababang kalidad na Heaven Opening Peel? Si Siyang Shan siya ay may kakayahan na makapasok sa 9th grade at iba ito uyang Lai at Jinglan, na direktang nakalusot sa 6th grade. Ngayong naipit na siya sa rurok ng 8th grade at hindi na makasulong pa, masasabing nakarating na siya sa bottleneck. Sa lohikal na pagsasalita, ang mababang kalidad na Heaven Opening Peel ay kapakipakinabang sa kanya kung iyon ang kaso, hindi magtatagal para sa human race upang makakuha ng isa pang 9th grade heaven opening realm. Ito ay walang alinlangan na magandang balita para sa human race, ngunit para sa Black Ink Clan, ito ay hindi bababa sa isang kalamidad. Habang iniisip ito ni Yang Kai, sa isang lugar sa himpapawid sa itaas ng Universe Furnace, mayroong isang masukal na kagubatan. Sa unang tingin, ang masukal na kagubatan na ito ay puno ng matatayog na puno at malalagang halaman bukod sa kakulangan ng mga ibon at bulaklak, ito ay walang pinagkaiba sa isang tunay na gubat. Gayunpaman, sa masusing pagsisiyasat, nalaman niyang kay na ang tila normal na kagubatan na ito ay talagang nabuo mula sa pira-piraso at magulong daw marks. Ang kakanyahan nito ay walang pinagkaiba sa Endless River at sa bulubunduking nakatagpo niyang kay noon. Sa loob ng Universe Furnace, marami pa rin kakaibang tanawin. Makikita rin dito ang mga tanawin sa labas ng mundo kung ang labas ng mundo ay wala nito, mayroong ilan dito. Kailangang sabihin na mayroong isang napakahiwagang mundo sa loob ng Universe Furnace. Sa sandaling ito, isang maringgal na figure ang nakaupo na nakakrossleg sa tabi ng isang malaking puno. Ang taong ito ay nakasuot ng isang set ng matengkad na pulang robe at mukhang sobrang bongga. Ang kanyang makapangyarihang aura ng isang pinakamataas na master ng 8th grade ay hindi na itago kahit kaunti habang walang ingat niyang winalis ang kanyang paligid. Kung may tao sa malapit, siguradong madadame siya. Human Race, Siyang Shan Kudlit. Karaniwan, si Siyang Shan ay isang napakababang tao, ngunit sa pagkakataong ito, bago siya pumasok sa Universe Furnace, sinadya niyang nagbihis ng napakayabang para lamang makaakit ng atensyon hanggat maaari mula sa Black Ink Clan at para payagan din ang human race na makatoklas. Kanya. Hindi ito kay abangan kundi kumpiansa pagkatapos ng paglilinang sa pag-iisa sa loob ng higit sa isang libong taon nang hindi makalusot sa kanyang bottleneck, alam ni Siyang siya na hindi hindi niya magagawang makapasok sa 9th grade sa pamamagitan ng pag-asa lamang sa kanyang sariling pagsusumikap, kaya sa pagkakataong ito, nagpasya siya na pumasok ng lumitaw ang Universe Furnace. Mayroong isang heaven opening pill dito na maaaring makatulong sa kanya na makapasok sa 9th grade, hindi dahil sa kanyang sariling mga benepisyo, ngunit dahil kung siya ay lumampas sa 9th grade, ito ay magdadala ng higit na lakas at pagpigil sa human race. Dati, nakaranas na siya ng labanan at ang Chaos Body na natangay ng kapangyarihan ng Great Dao at iilan lang ang labi ay ang kanyang tagumpay. Sa pagsasalita nito, medyo maganda ang swerte niya. Matapos makapasok sa Universe Furnace, nagpakita siya rito at nakatagpo pa ng Chaos Body na nakalunok ng mababang kalidad na Heaven Opening Pill. Natural hindi siya nagsalita, madaling pinatay ang Chaotic Body na iyon at sinamsam ang mababang kalidad na Heaven Opening Pill na iyon. Lunokan, pagkatapos ay pinuhin. Pagkaraan ng ilang sandali, tumayo si Siang Shan at inilagay ang kanyang mga kamay sa likod niya, bahagyang bamantong hininga. Hindi nalutas ng mababang kalidad na Heaven Opening Pill ang kanyang kasalukuyang sitwasyon. Bagamat naisip na niya ang sitwasyong ito, medyo nadismaya pa rin ang resulta. Ang tunay na dahilan kung bakit hindi siya nakalusot sa 9th grade ay hindi dahil nakatagpo siya ng bottleneck, kundi dahil sa mga epekto ng kanyang pagbagsak sa grado. Maaaring hindi alam ng iba, pero alam na alam niya mismo na dahil sa nangyari noon, hindi naging kompleto ang kanyang miniature universe. Kung gusto niyang lutisin ang problemang ito, kailangan niyang kunin ang magandang kalidad na heaven opening pill na iyon. Gayunpaman, walang maraming magandang kalidad na heaven opening pill sa simula, kaya hindi madaling makahanap ng isa. Kahit anong mangyari, nasa tadhana na. Sa isang pag-iisip, si Siang Shan ay nagbagong anyo sa isang bahid ng pulang-pulang liwanag at nagmamadaling lumabas sa masukal na kagubatan, ang kanyang malakas na aura ay pumupuno sa hangin habang siya ay lumipad sa malayo. Para kay Siang Shan, ang magandang kalidad na Heaven Opening Pill ay hindi nakikita at hindi niya alam kung saan ito hahanapin, ngunit palaging may ilang mga tao na sapat na mapalad na mahanap ito kahit na hindi nila ito sinasadyang hanapin sa isa pang bahagi ng kawalan, isang malaking labanan ang katatapos lang, at ang magulo at magulong pira-pirasong daw Marks ay nabalisa ng resulta ng nakaraang labanan, na naging dahilan upang maging taksil ang kawalan na ito. Dalawang pigir ang magkatabi. Ang isa ay isang binata na nakasuot ng puting balabal, ang kanyang buhok ay kasing puti ng nyebe, ang kanyang mga mata ay matalas na parang mga espada, at ang isa ay isang magandang babae. Nang magkatabi ang lalaki at babae na ito, Nagbigay sila ng pakiramdam ng isang perpektong tugma. Ang binata at babaeng ito ay halatang sinayang Xiao at Yang Zhu, na nakipaglaban sa kaaway gamit ang Withdrawn Black Ink Pavilion. Bumalik sa Withdrawn Black Ink Pavilion, lumitaw ang projection ng Universe Furnace at ang hukbo ng Black Ink Clan ay nagmamadaling lumabas mula sa puwang sa Primo Divine Heaven Source Grand Restriction sa pagtatangkang pigilan ang Withdrawn Black Ink Army. Gayunpaman, pagkatapos ng isang mahusay na labanan, ang panig ng Black Ink Clan ay dumanas ng mabibigat na casualty, at maging ang dalawang Royal Lords na nakipagsapalaran sa pag-atake ay malubhang nasugatan ng Dragon Bid ni Fuguang, na halos mamatay sa lugar. Nang walang ibang pagpipilian, ang Black Ink Clan ay maaari lamang mag-withdraw ng kanilang puwersa, habang ang 58th Grade withdraw ang Black Ink Army na mga sundalo na orihinal na nakatakdang pumasok ay sumugod din sa Universe Furnace sa huling sandali. Dahil ginawa ng withdraw ang Black Ink Army ang gawain ng pagbabantay sa Primo dahil Heaven Source Grand Restriction, hindi na nila nakontak ang Human Race Head Office Division. Kung tutusin, masyadong malaki ang distansya sa pagitan nila, at siyang kailang ang malayang nakalakbay sa kawalan dahil minsan na niyang binisita ang mga ito patungkol sa usapin ng innate territory lords. Dahil dito, hindi gaanong alam ni Yang Xiao at Yang Zhu ang sitwasyon sa Universe Furnace, kaya natural na hindi nila alam na pagkatapos na makapasok dito, magkakahiwalay ang lahat. Bagamat hindi nila alam ang tungkol sa bagay na ito, hinawakan pa rin ni Yang Xiao ang kamay ni Yang Zhu bago pumasok. Hindi siya Greenhorn, at pagkatapos ng lahat ng mga taon ng pakikipaglaban at pagpatay sa Black Ink Clan, hindi na siya ang pilyong bata na dati. Ngayon, nagawa na niyang hawakan ang sarili niya sa lahat ng aspeto. Bilang isang lalaki, natural niyang protektahan si Yang Zhu na kasama niya araw at gabi ang pagpasok sa Universe Furnace at paghawak sa kamay ni Yang Zhu ay isang hindi malay na aksyon. Dahil din dito ay hindi naghiwalay ang dalawa pagkatapos pumasok sa Universe Furnace at sa halip ay lumitaw sa parehong lugar. Nagkataon, hindi nagtagal pagkarating nila, nakilala nila ang isang Territory Lord. Sa pagkakataong ito, lahat ng Territory Lords na pumasok sa Universe Furnace ay promoted Territory Lords, at lahat ng intakinate Territory Lords ay lumahok sa planong lumikha ng pseudo-royal lord. Sa kasalukuyan, ang tanging innate Territory Lord sa panig ng Black Ink Clan ay ang mga lumabas mula sa primordial Heaven Source Grand Restrict Oin at hindi pa gumagaling mula sa kanilang mga pinsala. Ang lakas ng mga innate Territory Lord na ito ay lubhang nabawasan, kaya natural na hindi ang angkop para sa kanila na pumasok sa Universe Furnace. Kahit na ito ay one-on-one -on -one na labanan-laban sa isang promoted Territory Lord, madali siyang matatalo ni Nayang Xiao at Yang Zhu, lalo pa pagkatapos nilang magsanib puwersa. Sa mahusay na laban ng ito, ang Territory Lord ay hindi man lang nagkaroon ng pagkakataong makatakas bago siya naging alikabok sa harap ng dalawang nagsanib puwersa para i-activate ang Time Principle. Ang dalawa sa kanila ay ganap na hindi nasaktan. Gayunpaman, sa sandaling ito, sumimangot si Yang Xiao at lumingon upang tumingin sa isang tiyak na direksyon. Nang makita ito, hindi mapigilan ni Yang Zhu na makaramdam ng kaunting kaba. Nasugatan ka ba? Umiling si Yang Xiao. Hindi, pero, Little auntie, parang may kung ano sa direksyon na iyon. Ano ito? Sa napakalawak na kawalan na ito, nang marinig ni Yang Xiao na sabihin ito, hindi napigilan ni Yang na makaramdam ng lamig sa kanyang gulugad, na para bang may lihim na nag-eespia sa kanila. Hindi ko alam kung ano iyon. Hindi maipaliwanag ni Yang Xiao ang kanyang sarili, kaya itinaas niya ang kanyang mga kamay at pinaandar ang kapangyarihan ng Sun and Moon Marks. Noong ina ko ang Purifying Light ngayon, malabo kong naramdaman na mayroong isang bagay sa direksyon na iyon na mahinang sumasalamin sa dalawang marka na ibinigay sa akin ng aking foster father. Noong nakaraan, nakakuha si kain ng sampung kopya ng Sun and Moon Marks mula sa Chaotek Dead Territory at ibinigay ang mga ito sa sampung Divine Spirit. Sa ganitong paraan, mababantayan ng mga Divine Spirit na ito ang iba't ibang Great Territory Battlefields at mabigyan ang Human Race ng proteksyon ng Purifying Light, na magbibigay daan sa kanila na mapawi ang ilang pressure. Dahil dito, nagkaroon siyang Xiao ng sun and moon marks mula sa burning light at seren glimmer. Noong nakipagsanib puwersa siya sa kanyang little auntie para patayin ang territory lord, ginamit niyang Xiao ang purifying light laban sa kanya. Dahil sa aksyon ito ay bahagyang nag-react ang mga marka sa likod ng kanyang mga kamay. Ngunit ano ang nasa loob nitong universe furnace na maaaring sumasalamin sa sun and moon marks? hindi maintindihan ni Yang Xiao. Malamang na hindi inaasahan ni Yang Kai na ang markang naiwan niya sa siyam na magandang kalidad na heaven opening pill ay talagang magbibigay daan kay Yang Xiao na makakuha ng ganoong ani. Masasabi lamang na ito ay isang maswerteng pagkakataon. Kung ang isang bagay na tulad ng karma clock ay dumating, ito ay magiging imposible upang labanan. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Yang Zhou. Si Big Brother kaya, ang dahilan para sa haka-haka na ito ay dahil si Yang Kai ay mayroon ding sun at moon marks, kaya kung ay-activate niya ang mga ito ng magkasama, normal lang para sa dalawa na magkaroon ng parehong pinagmulan. Natuwa rin si Yang Xiao. Posible iyan, tingnan natin. Martial Pick, Kabanata 5736 Toyang Treasure Hunting Bakit may disyerto dito? Makalipas ang kalahating oras, tinitigan ni Yang Zhu ang kakaibang tanawin sa harapan niya, nalilito sa pag-iisip. Sa malawak at walang hanggan ng kawalan na ito, ang napakalawak na disyerto ay biglang lumitaw. Sa kanilang maingat na pagsisiyasat, hindi nagtagal ay natuklasan nilang dalawa na ang disyerto na ito ay hindi isang tunay na disyerto. Kahit na ito ay mukhang walang pinagkaiba sa tunay na bagay, ang malawak na disyerto na ito ay talagang pinalapot mula sa isang espesyal na uri ng basag na dawmark. Sa abot ng paningin ng mata, ang langit ay napuno ng dilaw na buhangin at nagkaroon pa ng malakas na hangin na umiihip na lumilikha ng isang napakagandang tanawin. Masasabi ng sino mang nakakita ng eksenang ito na mapanganib ito. Gayunpaman, habang papalapit siya sa lugar na ito, mas nagiging halata ang dalawang marka sa likod ng kamay ni Yang Xiao. Alam niyang hindi siya malayo sa pinanggalingan ng dalawang markang ito. Nasa loob ba si Big Brother? Bahagyang kumunat ang noon ni Yang Zhou. Sinabi ni Yang Xiao, kahit ano paman, malalaman natin pagkatapos nating tingnan. Tumango si Yang Zhu at marahang iwinagayway ang kanyang kamay, na naging sanhi ng pag-ikot ng isang bagay at naging isang palasyo na kasing laki ng isang ordinaryong bahay. Ang mga salitang flowing time ay nakasulat sa plaque sa harap ng palasyo. Ito ang flowing time divine palace na ipinasamula sa flowing time great emperor ng star boundary. Sa nakalipas na libu-libong taon, habang dumarami ang kanilang mga paglilinang, ang kanilang pangunawa sa Great Dao of Time at ang kanilang mga natamo sa Great Dao na ito ay matagal nang nalampasan ang Flowing Time Great Emperor. Gayunpaman, ang Flowing Time Great Emperor ay ang kanilang Honored Master pa rin sa pangalan, at ang kanilang Dao of Time ay maaaring ituring na ipinasa mula sa sikat na Great Emperor na ito. Dahil dito, hindi nakayanan ni Yang Zhu na talikuran ang Flowing Time Great Emperor sa nakalipas na ilang taon, ipinagpalit nilang dalawa ang kanilang mga merito sa labanan para sa hindi mabilang na mga kayamanan, at humiling pa sa isang Great Master Artifact Refiner mula sa Divine Cauldron Heaven na tulungan silang patuloy na mapabuti ang kapangyarihan ng Flowang Time Divine Palace. Ang kasalukuyang Flowang Time Divine Palace ay hindi na Flowang Time Divine Palace sa nakaraan. Bagamat hindi gaanong nagbago ang hitsura nito, sa usapin ng kapangyarihan, hindi ito mababa sa battleship ng Don Squad noon. Sa paglipas ng mga taon, ang koponan ni Yang Xiao ay umasa sa Flowang Time Divine Palace upang makipaglaban sa marami sa mga master ng Black Ink Clan. Ang artifact ng palasyo na ito ay masasabing sumabay sa paglaki nilang dalawa at naging saksi sa kanilang pagbangon sa kapangyarihan. Hindi mabilang na beses, umasa sila sa artifact na ito upang makatakas, kaya hindi na isang kayamanan lamang ang pagkakaroon nito. Ipinatawag ang Flowang Time Divine Palace, sabay silang pumasok itinaas ni Yang Zhou ang kanyang kamay at isang parang buhangin na artifact ang lumitaw sa kanyang palad. Isa rin itong kayamanan na ipinasa mula sa Fluang Time Great Emperor, ang Endless Hourglass. Sa loob ng Hourglass, mayroong 10,008 10 butil ng Year's Divine Sand. Habang umaagos ang Divine Sand, isang invisible na Great Dao of Time ang bumabalot sa Fluang Time Divine Palace, Natila ang Flowing Time Divine Palace ay sumanib sa isang invisible river of time na ginagawang mas misteryoso ang mga pagdalaw nito. Habang dahan-dahan silang lumilipad palalim sa disyerto, na nanatiling nakabantay silang dalawa. Makalipas ang ilang araw, biglang huminto ang Flowang Time Divine Palace. Nakatayo sa harap ng palasyo, inactivate niyang siya ang sun and moon marks at tahimik na pinakiramdaman ang paligid bago itinaas ang kanyang mga mata para tumingin sa isang higanteng bundok ng buhangin. Narito na. Sa endless desert na ito, mayroon talagang buhangin na bundok na ilang daang metro ang taas. Kahit anong tingnan ng isa, medyo abnormal. Sa puntong ito, alam din nilang dalawa na ang nag-trigger ng Sun and Moon Marks ay tiyak na hindi si Yang Kai, dahil kung narito si Yang Kai, matagal na niyang napansin ang kanilang pagdating at hindi na siya nanatiling nakatago. Hayaan mo akong subukan. Mahinang sabi ni Yang Xiao at itinaas ang kanyang kamay ang endless hourglass sa kamay ni Yang Zhou ay naglalabas ng konsepto ng time principle, at ito ay naging masiksik, at ito ay puro sa sukdulan. Nanginginig ang kalawakan ng lumabas ang isang dragon strength, nagpapadala ng daloy ng liwanag patungo sa buhangin na bundok. Ang isang marahas na shockwave ay agad na kumalat mula sa buhangin na bundok, na nagwawalis ng buhangin sa hangin. Pagkatapos ng dagok na ito, ang orihinal na walang buhay na bundok ng buhangin ay tila na buhay, Daan-daang milyong butil ng buhangin ang gumugulong sa paligid, na bumubuo ng ilang daang metro ang taas na estruktura. Ano ito? Parehong natigilan si na Yang Xiao at Yang Zhou. Ngunit hindi nagtagal, nagliwanag ang magagandang mata ni Yang Zhou habang itinuro niya ang isang lugar sa buhangin na bundok. Heaven Opening Peel Habang umaagos ang buhangin, isang makapal na liwanag ang kumikislap, at bagamat ito ay saglit lamang, nakikita pa rin ni Yang Zhou ang outline ng isang spirit peel, pati na rin ang iba't ibang Dow strength na nilalaman nito. Kahit na nastock siya sa peak ng 8th grade, medyo kinilig pa rin siya. Nakita rin ni Yang Xiao ang eksenang ito at hindi napigil ang matawa. Little auntie, nakakuha tayo ng ginto. Hindi niya akalain na hindi nagtagal pagkatapos pumasok sa universe furnace na ito, makakahanap talaga siya ng heaven opening pill. Siya ay nagmula sa isang pure-blooded dragon clan, kaya hindi niya kailangan ang isang bagay bilang heaven opening pill hanggat patuloy niyang pagbutihin ang kanyang Dragon Vein sa hinaharap, magkakaroon siya ng pagkakataong makapasok sa kaharian ng Divine Dragon. Siyempre, hindi ito isang madaling gawain. Ang Dragon Clan ay hindi nakagawa ng maraming Divine Dragon sa mga nakaraang taon. Ngunit kailangan ito ni Yang Zhu. Noon, ang tagumpay ni Yang Zhu sa Heaven Opening Rim ay isang direktang tagumpay sa 6th grade. Sa oras na iyon, ang World Tree Clone ay kasi simula pa lamang napakainin ang Star Boundary, kaya hindi nakatanggap ng maraming benepisyo mula rito si Yang Zhou ang dahilan kung bakit siya nakapasok sa 6th grade ay dahil sa kanyang sariling kakayahan kung ito ang kasalukuyang panahon sa kakayahan ni Yang Zhou at suporta ng World Tree Clone malamang na direktang makakapasok siya sa 7th grade ano man ang mangyari sa kasalukuyang sitwasyong ito ang pag-abot sa rurok ng 8th grade ang kanyang limitasyon kung makukuha niya ang tulong ng Heaven Opening Pills na ginawa ng Universe Furnace, maaari siyang makapasok sa 9th grade. Sa oras na iyon, hindi lamang niya maaabot ang rurok ng Marshall Dow, malaki rin ang maitutulong niya sa human race. Ang pil na ito ay ang tanging layunin din ni Yang Xiao sa pagsama ni Yang Zhu sa Universe Furnace. Sa orihinal, hindi dapat naging kwalipikado si Yang Xiao na pumasok sa Universe Furnace, ang Wadrong Black Ink Army ay mayroong apat na 8th grade Heaven Opening Realm Masters, na marami sa kanila ay natigil sa kanilang sariling mga bottleneck at hindi naka-advance. Gayunpaman, si Fu Guang, na namamahala sa Wadrong Black Ink Pavilion, ay nagbigay lamang sa kanila ng limampung kuwang, kaya kung sino man ang pumasok o hindi ay nasa kanila na ang pag-usapan. Bilang miyembro ng Dragon Clan, hindi kailangan niyang siyaw ng Heaven Opening Pills, kaya natural na hindi niya kailangang sayangin ang entry quota si Fu Guang ay hindi nagpahayag ng anumang opinyon sa bagay na ito. Ang 58 8th grade masters na nakatakdang pumasok ay napagdesisyonan ng withdraw ang Black Ink Army. Sa orihinal, si Nasuyan, Yu Ram Eng, Shan Luo, at ang iba pang kababaihan ay dapat na pumasok sa Universe Furnace. Dahil lahat sila ay asawa ni Yang Kai, kung hindi dahil kay Yang Kai, wala ang human race kung nasaan sila ngayon. Maging ang mga babaeng ito ay hindi mas mababa sa iba pagdating sa pagpatay sa mga kaaway, kaya talagang mayroon silang mga kwalifikasyon. Kasama si Yang Zhu, mayroong pito o walong tao na kamag-anak ni Yang Kai. Ang buong Woodrawang Black Ink Army ay mayroon lamang limampung puwang, kaya ito ay hindi patas sa iba. Sa huli, si Suyan ang nagsabi na wala sa mga babaeng ito ang papasok sa Universe Furnace, at sasamahan ni Yang Xiao si Yang Zhu sa Universe Furnace para makipaglaban para sa mga pagkakataon makakamit man nila o hindi ang anumang bagay, ang lahat ay nakasalalay sa kapalaran. Dahil sina Yang Xiao at Yang Zou ay maituturing na childhood sweethearts, magkakilala sila sa loob ng libu-libong taon at matagal nang naabot ang pagkakaunawaan sa isa't isa. Nang magsanib puwersa silang dalawa, ang lakas na maipapakita nila ay higit na mas malaki kaysa sa ibang mga master ng 8th grade. Ang pagpayag kay Yang Xiao na samahan si Yang Zou ay walang alinlangan na magagarantiya sa kanyang kaligtasan. Pagkatapos ng lahat, siya ay nag-iisang kapatid na babae ni Yang Kai. Kung may mangyari sa kanya sa Universe Furnace, paano nila ito ipapaliwanag kay Yang Kai? Kaya, pumasok si Yang Xiao kasama niya. Para naman kay Zhao Yebai, Zhao at Shu Yi, nakasama rin sa Wadrong Black Ink Army. May kakayahan silang sumulong sa 9th grade, kaya hindi na nila kailangang pumasok sa Universe Furnace para mangagaw ng mga kayamanan. Bago pumasok, si Yang Xiao ay lihim na nagpa siya na gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang matiyak ang kaligtasan ni Yang Zhu at makuha ang heaven opening pill na makakatulong sa kanyang makapasok sa 9 grade. Ang tanging problema ay kung paano mahahanap ang kayamanan na ito. Ngunit hindi niya inaasahan na ang kayamanan ito na hinahangad ng hindi mabilang na mga masters ng human race ay madaling matagpuan. Sa sandaling ito, ang ipinagtaka niya ay ang Heaven Green Pill sa loob ng Universe Furnace ay may kinalaman sa Sun and Moon Marks na ipinagkaloob sa kanya ng kanyang foster father. Bakit nagkaroon ng banayad na koneksyon sa pagitan nila? Hindi niya moari, ngunit wala siyang oras para isipin iyon. Sa ilalim ng kanyang pagsisiyasat, ang buhangin na bundok ay tumindig na parang isang buhay na bagay, daan-daang milyong butil ng buhangin ang gumugulong sa paligid, na tila ito ay sinusubukang tumakas. Mabilis na tumigil sa pagtawa si Yang Xiao. Dahil sa hindi normal na paggalaw ng buhangin na bundok, isang malaking dami ng buhangin ang biglang nagsimulang umagos sa ibabaw ng disyerto. Hindi nagtagal, isang malaking kamay ang biglang nagunat mula sa dagat ng buhangin at idiniin sa lupa. Sa isang marahas na pagtulak, isang matangkad na pigure ang tumalon. Kung titingnan ang pigurang ito, ito ay higit sa isang dosenang zang ang taas at may hitsura ng isang tao. Ang mukha nito ay walang alinlangan na kapareho ng mukha ng isang ordinaryong tao. Ngunit sa laki nitong figure ay parang isang higanteng babon. Gayon paman, hindi ito ang katapusan nito. Higit pang mga higanteng kamay ang nakaunat mula sa dagat ng buhangin, at sa lalong madaling panahon, bukod sa mukha ng tao na babon, dalawa pang figure ang lumitaw. Ang isa sa kanila ay mukhang walang pinagkaiba sa isang normal na tao, habang ang isa naman ay parang black ink plan. Bahagyang naging marangal ang ekspresyon ni Yang Xiao. Bagamat hindi niya malinaw na napagtanto ang lakas ng tatlong kakaibang nilalang na ito, at kahit na hindi niya alam kung ano ang tatlong Chaos Spirit Race na ito, ang likas na matalas na pandaman ng Dragon Clan ay nagbigay daan sa kanya na maunawaan na ang tatlong ito ay hindi madaling harapin. Tila sila ang mga tagapag-alaga ng Sand Mountain, na nilamon ang Heaven Opening Pill, at hindi magpapakita ng anumang awa sa sino mang kaaway na kanilang nakatagpo. Nang lumitaw ang tatlong Chaos Spirit Race, ang buong dagat ng buhangin ay tila na buhay. Ang hindi mabilang na chaos body na naipon mula sa mga sirang daw ay nagsimulang dumagsa patungo sa flowang Time Divine Palace. Little Auntie. Tumawag si Yang Xiao. Hindi na kailangang sabihin, na-activate na ni Yang Zhu ang kapangyarihan ng flowang Time Divine Palace at sumugod sa tatlong chaos spirit race. Kunin ang pinuno. Bagamat hindi nila alam ang pagkakaiba ng chaos body at chaos spirit race, alam nila na ang tatlong Chaos Spirit Race na ito ang pinakamalaking hadlang na humahadlang sa kanila sa pagkuha ng Heaven Opening Pill. Hangga't ang tatlong ito ay naalis, ang natitira ay hindi magiging problema, kahit na ang ilang daang metrong taas ng buhangin na bundok. Ang kasing laki ng bahay na fluwang Time Divine Palace ay bumaril pasulong na parang kidlat, na tinatanggal ang lahat ng Chaos body sa daan. Ang kabuuan kapangyarihan ng artifact na ito ay maihahambing sa battleship ng Don Squad at ang lakas ng depensa nito ay umabot na sa pinakamataas. Pagkatapos ng lahat, si Yang Shao gumugol ng maraming merito sa labanan sa artifact na ito sa mga nakaraang taon.